Storya ng pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas, sa live drama pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dago! And Tita Tanya Chinita. Basta pulis, matulis ba? Feel good morning, call and tits. Sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programa, Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Abigail ng Bocaue, Bulacan. Nagkaroon po ako ng trust issue sa mga lalaki dahil yung una kong dalawang boyfriend ay niloko ako. At ngayon po ay, eto nga, polis po ang nagpaparamdam sa akin. Wow, very multo yarn. Naging instructor ko po siya nung college. Kasi gusto ko ring maging polis. Sana. Kaso bago pa man ako nakagraduate, nagsimula na pong tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hindi ka na dito. Dito tayo tuloy. Dali, kakain lang tayo. Gutom na ako. Huwag na kaya tayong Ay, may table na naka-reserve. Dali, bilis na. Gutom na ako eh. Sige na nga, sige na nga. Libre mo ako ah. Ako na bahala nga. Halika. Ayan, nandito na tayo. Hi, sir. Hi. Ay. Kain, upo kayo. Ano? Excited ka? Ba't parang kang ginilig? Mars, Sir, hindi busog na pala ako. Hinatid ko lang yung friend ko. Mars, ano ba to? Nag-set Set up ka. up. Set up ang tawag dito. Harap-harapang set up. Mars, ididemanda kita talaga. Okay lang. Sir, bye-bye. Una na ako. Trixie! Trixie, alis na ako! Alis na talaga ako dito. Baby talk. Buka muna. Pasensya ka na ah. Ang pilya talaga nung... Sir, alis na ako. Makarating mo lang eh. Buka muna. Iniiwasan mo talaga ako. Hindi, baka may makakita po kasi Ay, ano naman ngayon? teacher ko kayo eh. Tapos, Dati naman yun, tapos naman na yung subject ko sa'yo. pero kahit na, Naka-college ka na? Ano ba? Abigail, alam mo namang may gusto ako sa'yo, di ba? dito talaga yung tama, yung venue para dito. Okay, sorry, pero
wala akong ibang maisip kasi niiwasan mo ko eh. Kasi Gusto ko nga sa classroom kita puntahan, pero... babaero kayo. Ha? Gano'n na naman pasok. Ha? Grabe ka naman. Ano? Nabibingi? Pag pulis ba, ganyan na agad? O wala akong sinasabi. Sabi Hindi, ko, sinabi mo, babaero kayo. Oo. Kayong mga lalaki. Oh, lalo na pag pulis. Diyos ko, lapitin na lapitin. Kaya please lang, tama na yung ginagawa mo pang tulay yung kaibigan ko. Eh bakit ka magpupulis? Kung ayaw mo pala Kasi sa pulis. parang... Diba? Ayaw mo pala sa pulis. Ayaw Ba't ko ka magpupulis? Magpupulis ako pero hindi ko sinabi mag-asawa ako at magjojowa ako ng pulis. Gusto ko magpulis kasi bakit gusto ko mag-serve sa bayan? Masama ba yun? Pero hindi ibig sabihin nun gusto kong jumawa ng pulis. No, kilala ko yung mga karakas ninyo. Diyos ko, lapitin na lapitin kayo dyan. Lapitin? Amoy, iniiwasan. naka-jacket ka pa lang. Lakas na ng dating mo. Oh, wag kang lumaki yung ulo mo dyan. Sabi mo lapitin. Eh bakit ako yung lapit ng lapit sa'yo? Kung lapitin pala ako. Ewan ko nga. Oh, diba? Bariling kita, peng. Shucks, natamaan ako sa'yo. Grabe. Nasaan lang? Corny mo. Matagal na to eh. Oh, tigilan mo na ako. Tigilan mo na ako, Dante. Hindi na ako. Hindi ko nga alam na pulis pala ako. Pag harap kita, parang natutunaw ako eh. Oo nga. Walang iba? Wala, ikaw lang. Nagamit mo din sa ibang babae yan. Yung mga salita na ganyan. Huwag na ako, Nasa please. subject mo yan, ha? Dapat i-present evidence bago ka magsabi na may ganyan akong ginawa. Ngayon ko pa lang to ginawa. Ay naku, yung mga pambababae ng mga polis, di na kailangan ng ebidensya. O di, sige sila. Bigay ko na sa kanila yon. Pero ikaw, bigay ko sa akin. Pwede ba yon? Sige na. Alam ko nakukulitan ka na sa akin. Pagbigyan mo lang ako. Bigyan mo ko ng chance. Pag di mo ako magustuhan, i-break mo ako. Baka kung ano habol mo sa akin, ha? Ano habol kung gusto ko ng ganyan? Marami dyan. O, tingnan mo! O di, Marami! sinasabi ko lang, pero hindi ko ginagawa. Sinasabi lang ng Alam mo friend na ko. marami. Yung mga kaibigan mo siguro ganyan kayo. Wala akong... Pangako nga. Pangako sa'yo. Pagbibigyan mo lang ako. Sure ka. Oo. Try natin kung mag-work. Di ba? Kung hindi, di wala. Ganun naman ang buhay eh. Trial and error, di ba? Pero gusto ko, trial and perfect na hindi error. Yun na. Sige. Talaga? Ayaw na ha? Walang bawi yan. Ay naku, ayaw pa yata. Oo nga. Sige na nga! O di, holding hands. Kahit holding hands lang. Wag mo na yan! Bukas! Ang 3 buwan. Talaga ako, Dante. Ka natatakot na iwan kita? Oo, at saka, Hindi naman ganun eh. Wala naman. baka ito lang talaga yung diskarte mo, yung sinasabi ko na. Hindi nga totoo yan. Promise, hindi yan yung diskarte ko. Baka mabuntis ako. Eh, so? Paninindigan Anong kita. so? Ang kapal ng Paninindigan kita. Wala namang... Ay, naku, sinasabi mo lang yan. Ano ba? Natatakot ko eh. Kasi matakot. Andito lang ako. Maaalis yung takot ko kapag kinis mo na ako. Sige, alisin natin yung takot mo, ha? Ha? Takot pa ako. Takot pa? Takot ba? Parang kunang... Takot ka pa rin. Kabado pa ako eh. Kabado. Paano nga ng dibdib mo? Dante. Oh,
Parang narinig ko yung pangalan ko, ha? Dante. Oh. Dante. Ito, sa akin mas mabilis. Sa'yo. Abigail. Oh, mas mabilis, oh. Mabilis. Ayan, wala nang kaba. Okay ka na. Kulang pa eh. Kulang pa? Parang bumabalik eh. Talaga. Tagalan mo kaya, walang bitawan. Sige. Mahal na mahal kita, Abigail. Ano ba? Mabait po talaga si Dante, Call and Tits. Pero syempre, gano'n naman ang mga lalaki. Sa una lang magaling. Ayan na. Yan ang sinasabi ko. Katagalan magbabago na. Hanggang isang araw po, yung aming pagmamahalan sa isa't isa at kapusukan ay nagbunga. Pinapunta ko po si Dante sa bahay para harapin niya ang aking mga magulang. One, two, three. Ano? Tawarin niyo Opo. po ako. Nahintay ko lang po kung Nag-aaral ka pa ha? Hindi mo, 2 taon na lang, oh. 2 taon na lang, hindi ka pa talaga naghintay. Sorry po, Papa. Sir, Diyos ko, ano ba naman bata? ma'am. Aatakihin ako sa iyo. andito Ito po. ba yung lalaking yan? Ikaw ba yung lalaki? Opo, ako po. Ako po si Dante. Saan nyo ginawa yan? Oo nga, huwag mo nang tanungin na. Hindi, ibig sabihin nakakalusot sa akin ang anak ko. Bantay sarado ko yan, kaya gusto ko itanong. Saan nyo ginawa? Paano nangyari yon? Pag nag-chat-chat, nasa school. Kunyari lang pala na nasa school ka, ha? Ando nga pala. Saan ka pumunta? Bakit ka kanor natatawa? Nakaka-relate? Hindi ako natatawa. Naiiyak ako dati. Parang nakaka-relate ka eh. Ulo, parang uulan. Masabi ko na. Saan nyo ginagawa yan? Bakit kayo nakasalisi sa akin? Mga pulis pa naman kayo, pero kayo ang sumalisi. Ikaw pa? Estudyante pa yung anak ko. Ano ginawa mo? Kaya nga. Pinutol mo yung pangarap niya maging pulis. Ikaw, pati Kanor. pangarap na magulang mo. Pulis na po ako. Kaya pala matulis. Pulis ka na pala. Pulis na eh. Huwag mo nang anuhin. Pulis na eh. Pero baka maraming babae itong nabuntes. Umaming ka na ngayon pa lang. Pang-ilang panganay mo na yung nasa tiyan ng anak ko. Ba't ako sa'yo tanungin mo? Sa'yo tanungin mo? Ako ba yung may kasalanan? Ano pangalan mo? Dante po. Dante! Opo. Pang-ilang anak mo na yan? First time po yan, kung sakasakali po. Declared. Yung undeclared. Wala po akong ganyan. Mahal ko po yung anak nyo. Ilay detector mo yan. Dali, pulis yan eh. Ilay detector. Ilay detector. Dali, game. sige. Isa lang mo yung Dali, kamay mo. bakit ako- Isa lang mo yung kamay niya, Dante. Isa lang mo. Ayan po. Yan, makukuryente ka. First question, ikaw, Kanor. Pipindutin ko, ha? Ikaw na magtanong, darling. Okay. Ilan ang girlfriend mo? Sagot. Isa lang po. Pindot. Ting, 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 ting. Aba, nagsasabi ng totoo? Uy, truth. Mahal mo ba talaga yung anak namin? Bilisan mo naman yan. Boy, nagsasabi. Guys, maniniwala na sana ako, guys, pero may skid mark. May skid... Ikaw na, sige na. Ayan, nakuryente ka! Ba't di ka man lang nakuryente? Hindi po ako nakuryente kasi totoo naman po yung nararamdaman ko. Ilan ang panganay mo? Toot! Ilan? Isa lang po. Ayan, nasira na, darling. Huwag ba? Napakasinungaling mo. Nasira mo yung lie detector. Buti na lang nasira na para hindi na magamit sa akin. Ang nagsasabi ka ng totoo. Anak! Ay, tayo, tama na po. Dante, sabihin mo na napapanagutan mo naman ako. Opo, kaya naman po ako humarap sa inyo, ma'am, sir, kasi makakasalan ko po yung anak nyo. Kakasalan? Opo. Kailan yan? Marami akong Sa imbitahan. lalong madaling panahon po. O sige, hindi kami makakaambag ng ng baboy ha.
Ako na po bahala. Kanor. Mahal na mahal ko po yung anak nyo. Wala naman din mga pulis na eh. Kaya nga eh. Baka hulihin ako eh. Ay, sige. Bakit? Ha? Bakit? Ano yung sinasabi ko ng pulis eh? Baka hulihin ako eh. Bakit laging may bakit? Laging may bakit? Ang daldal mo kasi. Okay, you may now kiss the bride. Ay! Ba't ikaw magkakasal? Okay, sige. Next scene na. Next scene. Okay ka lang. Sorry po, naintay. Tama na ang sorry at naaalala kong kasalanan ng ama mo eh. Tama na naman ako. Pag-aaralin ko po siya pag nanganak na po siya. Ko, sana magkatotoo yan. Ito po yan. Okay. Gusto ko rin maging pulis siya eh. Sige, sinulat mo yung minutes ng meeting, Kanor. Yan o, 3 minutes. 4 minutes ba? You brought to my life for all the wrong that you Sa kabila po ng takot ay nawala po yun dahil sa harap ng aking mga magulang ay pinanindigan po ako ni Dante. Totoo yung sinasabi niya na mahal niya ako. Hanggang sa kami po ay ikinasal, nagkaanak, at totoo po na si Dante ay mabuting asawa, ama, at pulis. Han. Boy, Han. Oh, pet ka kay baby ah. Ano? Baby. Hindi ko alam. Musta? Baby, Paalis pa lang ako, nagluto na ako ng breakfast. Kumain na kayo, ha? Pinagluto na kita, alam ko pagod ingat ka. ka, di ba kakalipat mo lang sa kabilang department? Oo, Ingat, ha? may operation kami ngayon eh. Kaya, Uy, ingat. Uuwi ka. Oo naman. Mag-promise ka sa akin. promise. Oh, baby, Baby. paalam ka na kay Papa. Mamimiss ko Apo. kayo. Uy, ba't mo sinasabi yan? Siyempre, gusto ko nang mag-absent eh, kaso hindi pwede, hindi yung RD namin. Sige na. Ingat ka, mahal, ha? Bye-bye. Love you. Love you. Uwi ka, ha, Gada. Oo naman. Bye-bye. Bye po. Ang balikat ko. Buti naman natuyo na agad tong mga sampay ko. Mamaya ko na lang tutupiin. Oh, may tumatawag. Kasamahan to ni Dante ah. Hello? Hello, ma'am. Hello? Hello. Yes, sir. Ma'am. Patawag po ako, ma'am, kasi may masamang balita po, ma'am. Sana hindi kayo mabibigla. Ano po yun, Mas sir? mabuti na yung ikaw na mauna makaalam, ma'am. Sa operation, si Paring Dante. Nadali siya, ma'am. Pasensya na. Ay, anong nadali po? Liwanag naman po. Nabawian siya ng suspect, ma'am. Akala niya kasi wala na. Asan po siya? Okay lang ba siya? Dinala na namin sa ospital, ma'am, pero wala na talaga, ma'am. Anong wala na? Ano pong ibig sabihin niyo? Anong wala na? Ma'am, pinapasundo na namin kayo dyan para makarating kayo dito. Hindi yan totoo! Hindi yan totoo! Dante! Umising ka, Dante! Dante! Mali